Ito ang Abaca capital ng Pilipinas since April 15, 2022. Ang probinsya ng Catanduanes ay binubuo ngayon ng 11 towns. Mula sa mga katutubong Aita, sinasabing mga taga-Borneo na ang pumalit na residente sa lugar na ito, na sinundan ng mga Malaysians at Chinese merchants o seafarers. Sa pagdating ng mga konkistadores, napansin agad nila ang mga kubo sa islang ito, kung kaya Isla de Cobos ang unang naging pangalan nito, hanggang sa isinilang ang Catanduanes, isa ring Hispanized na salita na nagmula sa native word na tandu, isang uri ng oang o beetle sa Ingles. Tinawag din itong Katanduan o Katandungan dahil sa dami nito sa lugar. Maaari din umano na ito'y salitang Malay, meaning a place of refuge in time of danger. Isang lugar silungan kapag inabot ng malakas na ulan sa laot. May isa pang bersyon na tinawag daw itong Samdong, isang uri ng puno at kasamdongan dahil sa dami ng punong ito rito. Ang kasamdongan at katanduan ang naging basehan para tawagin ito na Catanduanes sa sumunod na yugto. Mula sa mga Augustinians na napalitan ng mga Franciscan missionaries, hindi nawala ang suliranin nila sa mga piratang dagat. Napasailalim ito sa probinsya ng Ambos Camarines at Albay hanggang sa sumapit ang October 26, 1945 nang ganap itong mahiwalay at pamunuan ni Alfonso V. Ocero, ang first elected governor nila noong 1947. Ito ang rice granary ng Albay Province, ang kauna-unahang Spanish settlement sa Kabikulan at isa sa 8 pinakanakatatanging villas sa Pilipinas. Ang bayan ng Villa Santiago de Libon sa Albay ay inalay kay Santiago Apostol bilang proteksyon sa Moro attacks. Itinatag ito ni Kapitan Juan de Salcedo bago matapos ang taong 1573, dala ang 80 niyang sundalo. Isa sa maituturing na pinakamatandang bayan sa Bicol Region ang bayan ng Libon. Inilarawan ni Fray Felix de Huerta na ang poblasyon nito ay merong pa lamang 120 houses noon, bukod pa sa mga existing settlements na ito sa inyong screen. Malakas na noon pa man ang Libon sa rice production. Mayaman din sila sa isda, abaca, munggo at iba pa. Mula sa Ambos Camarines na nahati sa dalawa. Naging parte ito ng Camarines Sur sa ilalim ng Partido de la Iriga taong 1829 hanggang mapunta na sa Albay simula 1846. Ayon sa historical data for the Municipality of Libon taong 1953, ang original site ng Libon ay ang Pueblo de Linao. Dito kung saan itinayo ang magara nilang simbahan noon. Strategically located ito sa paanan ng bundok. Ngunit ang mga pagsalakay na dulot ng mga piratang dagat ang siyang nag-udyok sa mga residente nito para lumipat sa poblasyon. Mayaman na talaga ang Libong o Libtong kung tawagin ng mga early settlers nito na naging Libon sa Dilang Kastila. Ito'y lumang salitang Bicolano na ibig sabihin nakakalito o nakaliligaw na lugar. Ang katutubong residente ng Samal Island ay tinatawag na Sama Tribe. Sila ay binubuo ng mga Mansakas at Mandayas. Ang Island Garden City of Samal sa Davao del Norte ay binubuo ng pinagsama-samang mga bayan ng Samal, Babac at Kaputian noong 1998. Sa pangalawang distrito, ang bayan ng Samal ay naitatag noong 1948. Nagmula ang pangalan nito sa tribo ng Sama. Para sa unang distrito naman, ang Babac na naging bayan taong 1953. Nagmula ang pangalan nito sa usbong na halaman o malaking puno na naging famous landmark nila noon. Sa 3rd District, taong 1965 nang maitatag ang bayan ng Kaputian na nagmula ang pangalan sa maputing buhangin nito na tinatawag ng mga lokal na Puting Balas. Sa pangunguna ni Congressman Rodolfo P. Del Rosario at Provincial Governor Prospero S. Amatong noong 1996 ay isinulong ang pagpapalawig pa ng turismo at pag-isahin ang 3 bayan na ito. Isinilang ang Island Garden City of Samal noong January 30, 1998. Naganap ang plebisito Marso 7 at naging epektibo ang pagiging lungsod nito noong June 30, 1998. Bago pa ito maging lungsod, ay nauna muna itong nakilala bilang ang Kidapawan Municipal District na pinamunuan ng unang naging leader nito na si Datu Siawan Incal taong 1914 mula sa province of Cotabato na nasa ilalim ng Department of Mindanao and Sulu. Meron itong 3 mga bayan at 37 municipal districts. Noon pa man, ang Kidapawan City ay nakafocus na sa agrikultura. Nagsumikap ito sa industriya ng prutas, gulay, abaca, niyog at rubber. Ang mga katutubong Manobo po na descendants ni Apo Apaw ang mga naunang naging residente sa Kidapawan, panahon ng Amerikano nang magkaroon ng malaking pagbabago sa kanila. Mula kasi sa tribal leadership ay umiral ang colonial governance dito. Idinireklara sila bilang nagsasariling bayan noong August 18, 1947. Nagkaroon ito ng 12 pioneer barangays na narito sa inyong screen. Sinasabing may kabuuang land area ito noon na 273,262 hectares. Pero nang isilang ang 4 pang mga bayan na ito ay naging 33,926.40 na lang. Bagamat napakaraming mga teorya ang
bumabalot sa pinagmulan ng pangalang Kidapawan. Ilan sa malapit ay nagmula mismo sa indigenous people nito, ang Obo Monuvo tribe, ang Tida at Pawan, na ibig sabihin to live near the spring in the highland. Iniakyat sa pagiging lungsod ang Kidapawan na naging epektibo noong March 21, 1998. Isa sa pinakamatandang bayan sa Pangasinan, ang San Carlos City, ay sumisimbolo sa ating sinaunang kabihasnan at tapang sa paglaban sa mapang-abusong pamahalaan, mula sa pakikipagkalakalan sa mga kapwa Asyano at pagiging sentro ng kaharian ng Ari Caciques. Kabuluan, ang main language nito na kilala na natin ngayon bilang ang Pangasinense. Umusbong ang Malayan community na ito na naging tanyag sa kanyang lumang pangalan na Binalatongan as early as 1587 mula sa masaganang produkto nila noon sa merkado, ang Balatong o munggo. Napasailalim ito sa misyon ng mga paring Dominikano taong 1588. Si Father Bernardo de Santa Catalina ang unang kura nila dito. Dahil sa mga naganap na rebelyon ng mga anak nitong sina Andres Malong at Juan de la Cruz Palaris, ay ilang beses nagpalipat-lipat ang poblasyon nito. Pinalitan ang pangalang Binalatungan noong November 4, 1718 at inialay kay King Carlos III of Spain o kaya'y sa kanila mismong patron na si San Carlos Borromeo. Pinaunlad pang lalo ng San Carlos ang mga industriya ng mangga at produktong gawa sa kawayan. Naging lungsod ito taong 1965 na pinagtibay ng plebisito noong 1966. Meron na itong 86 barangays ngayon at nagse-celebrate ng kanilang Mango Bamboo Festival tuwing Abril. Ito ang mother town ng Santa Rita, Marabut, Palo at Tacloban City. Mula sa Neolithic at Iron Age discoveries sa mga kuweba ng Sohoton at Panhulugan, sa pagdating ng mga Malayan settlers at pagsamahin umano ang mga settlements ng Omit at Balud na unang tinawag na Gibasay. Naging misyon ito ng mga paring Jesuita at naging parte pa ng Cebu, napunta sa Leyte, then Samar Province na at last. Ang pangalang Basay ay hango sa salitang Waray na mabaysay na ibig sabihin ay maganda. Sagana ito sa yamang dagat, niyog, kahoy, palm trees, tikuhog at honey. Ngunit hindi lang pangingidnap ng mga piratang dagat ang suliranin nila dito noon kung saan nagmula ang alamat ni Bungan Sakit. Ang Basay ay infested din ng mga buwaya. Kung kaya mula kay Birheng Maria, naging patron din nila si San Mateo ayon kay Father Francisco Ignacio Alsina. Itinatag ang Basay ng mga paring Jesuita sa panahon ng kanilang paninilbihan mula 1591 hanggang 1768. Pinalitan ito ng mga Augustinians at mga Franciscans sa patronato ni San Miguel Arcangel. Matagal ng henerasyon ang sining sa paglikha ng banig ng mga Basaynon na namanan nila sa kanilang Malayan ancestors. Meron na itong 51 barangays ngayon at nagse-celebrate ng kanilang Banigan Kawayan Festival tuwing buwan ng Setyembre. May kabihasnan na sa Dumaguete City as early as 2,400 years ago. Patunay dito ang mga artifacts na nahukay sa Bagakay at Kalindagan. Tinawag ng mga Kastila bilang Dananget, Dumaguit at Dumaguete. Paniniwala ng marami na ang pangalan nito ay nagmula sa salitang dagit dahil sa resulta ng marahas na pangingidnap ng mga Moro Raiders dito simula 1599. Pero ayon sa natuklasan ni Sir T. Valentino Sitoy Jr. ng Buglas Writers Guild, ang Dumaguete ay pangalan ng isang tao. In fact, siya ay matapang na leader noon na labis na hinahangaan ng mga residente bago mag 1582. Apa niya, taong 1565 ay meron ng 3 villages dito na may mahigit kumulang 500 ang populasyon. Bagamat napunta ito sa iba't ibang religious orders at naging enkomienda, na itatag ang bayan ng Dumaguete noong March 15, 1620 na nagsimula pa lang sa 4 na mga sityos nito. Minsan na rin nitong naging parte ang Siquijor. At ngayon, meron na itong 30 barangays in total. Ito na ang University City na kilala na natin dahil sa dami ng kolehiyo at universidad na naririto. Naging ganap na lungsod ang Dumaguete taong 1948 na mas pinalakas pa noong 1969. Tinagurian bilang the City of Smiles, ito ang sentro ng Negros Occidental kung saan ipinagdiriwang ang Mascara Festival at unang sumikat ang kilala nating Chicken Inasal. Nagsimula bilang isang maliit na settlement sa tabing ilog. Sinasabing maaring naitatag na ito noong mid-1700s bago pa sila lumipat sa kasalukuyang lokasyon ng labanan nila ang mga piratang dagat. Ang pangalang Bacolod umano ay katutubong salita na ang ibig sabihin ay mabatong burol o stone hill sa Ingles ayon sa History and Cultural Life of Bacolod City. Hinawakan ito ng mga paring Augustino na ayon kay Father Manuel Buzeta ay meron itong 1,628 houses na gawa sa mga light materials at nabubuhay sa pangingisda at pagsasaka ng tubo, palay, gayon din ng kakao at langis ng niyog na ibinebenta nila sa karatig lugar at maging sa Cebu. 1849 nang itanghal ito bilang kabisera ng Negros Occidental pagkatapos ng Himamaylan. Sinong mag-aakala na ang maliit na komunidad nito ay uunlad at magiging sentro pa ng komersyo sa probinsya dahil sa pagpupursige ng mga residente nito. Naging city o lungsod ang Bacolod noong 1938 at ngayon ay meron na itong 61 barangays in total.
Bago pa maging pamoso ang Luna La Union sa nagagandahang Pebble Beach nito, ay nauna muna itong naging bahagi ng Ilocos Sur, habang bisita naman ito ng Purao na ngayon ay bayan ng Balawan sa unang yugto. Isang Ilocano town ang bayan ng Luna bago pa man pagsamasamahin ang nalalabing bahagi ng Ilocos Sur, Pangasinan at Benguet na nakilala na natin ngayon bilang ang probinsya ng La Union taong 1850. Nag-e-exist na ang settlement nito as early as 1587. Naging bayan noong November 25, 1690 sa patronato ni Santa Catalina de Alejandria. Pero hindi Luna ang pangalan niya noon kundi Namakpakan. Ito po'y salitang Ilocano na ibig sabihin ay siyang nagpakain. Nahango sa alamat ni Our Lady of Namakpakan. Sagana ito sa yamang dagat, gayon din ang mga prutas at gulay na tanyag sa mga manlalakbay at galleon traders. Ang original town site nito noon ay sa baybayin ng Darigayos na lumipat sa present location nito taong 1741. Pinalitan ito ng pangalan noong October 18, 1906 at ipinangalan sa Luna Brothers. Gayunpaman, ang kanilang ina na si Doña Laureana Novicio Luna ay mismong taal ng bayang ito. Bago pa natin makilala ang likas na kagandahan ng probinsya ng Marinduque at ang sikat nitong Moriones Festival, ay dati muna itong tinigilan ng mga Malayan settlers na naka-engage na noon pa sa trading and commerce. Ang lumang pangalan ng Marinduque ay Malandik, salitang Malay na ibig sabihin ay napalilibutan ng dagat. Sinasabi rin na tinutukoy nito ang mga bundok ng Malandik at Balagbag o anyo ng mga lupaing naririto. Habang una umano itong tinawag ng mga Kastila bilang Mareunduque ayon sa kanilang official website. Kabilang sa Tenbornian Datus ang namuno dito habang parte pa noon ng Batangas, si Datu Dumangsil at Datu Balcasusa. Kalaunan, ginawa itong enkomienda sa ilalim ng Agustinong pari na si Father Pedro de Herrera. Sumunod, naging bahagi naman ito ng Mindoro, ngunit naging hiwalay na politico-militar district noong April 28, 1898 sa pamumuno ni Military Governor Martin Lardizabal. May 1, 1901 nang maging ganap na probinsya na ang Marinduque at itinalaga ang Boac bilang kabisera nito. Kinupkop ng Marinduque sa maikling panahon ang Mindoro at Lubang hanggang sa maging sub-province na lang ang Marinduque ng Tayabas under the leadership of Governor Ricardo G. Paras Sr. Sa wakas ay nakamit nito ang kapangyarihan bilang nagsasariling probinsya noong February 21, 1920 sa pamumuno ni Governor Vicente Trevino. Tinagurian bilang ang vegetable basket ng Visayas. Ito ang lungsod ng mga masisipag na magsasaka na biniyayaan ng magandang lupaing sakahan at klima para sa kanilang bigas, tubo at mga gulay. Ang Canlaon City Negros Oriental ay may dating pangalang Sitio Mabbigo mula sa Baryo Panubigan na parte naman ng bayan ng Valle Hermoso noon. Isa itong magubat at maburol na lugar na pinamunuan nung araw ng katutubo na may ngalang Sanico. Nagsimulang lumaki ang settlement nito mula sa migration ng mga taga Iloilo at Antique na sinundan ng mga taga Cebu at Bohol. Dahil sa effort ng founder ng Canlaon na si Mayor Isidro M. Bautista Sr. ay naging ganap na bayan ito noong October 11, 1946. Ginanap ang inaugurasyon noong January 1, 1947. Saklaw nito ang Mabbigo. Gayon din ang Panubigan at siyam pang mga dating sityos. Ang pangalang Canlaon ay tumutukoy sa mahiwaga at maalamat na bundok sa lungsod na ito. Isa sa teorya ay nagmula ito sa Visayan word na ka at laon na ibig sabihin ay para kay Laon, isang Hiligaynon goddess. Dito kung saan ang mga katutubo at babaylan noong araw ay umaakyat at sumasamba sa kanya. Sa kabilang dako, itinanghal si St. Joseph the Worker bilang patron nila habang ganap itong naging lungsod noong July 2, 1967 na pinamunuan muli ng founder nila until 1970. Meron na itong 12 barangays sa kasalukuyan at nagse-celebrate ng kanilang Pasayaw Festival every March 19th. Ang 1976 Moro Gulf earthquake and tsunami ang isa sa mga trahedyang hindi makakalimutan ng mga taga Pagadian City na kumitil sa buhay ng halos 8,000 residente nito. Bago pa natin makilala ang Pagadian City, Zamboanga del Sur bilang the Little Hong Kong of the South dahil sa maunlad ng mga Chinese businesses at maburol nitong lupain, ay nauna na itong tinigilan ng mga lumad, partikular na ang mga Subanens na sinundan ng mga Iranon at Magindanaon. Sa pagdating ng mga relihiyon, lumipat ang mga lumad sa kabundukan. Ang Islam na pinamunuan ni Datu Acob sa unang bahagi at Katolisismo noong early 20th century mula sa Cebu. Pero bago mag-1920s, ang Pagadian ay nag-umpisa muna bilang sitio ng Margosa Tubig. Sumunod, naging bahagi ito ng Municipal District of Labangan taong 1927 hanggang sumapit ang March 23, 1937 nang ang Pagadian ay maging bayan na. Si Norberto Bana Sr. ang first elected mayor nito. Nagkaroon ito ng 19 pioneer barrios na pinaghatian ng Labangan at Dinas. Nang mahati ang Zamboanga sa dalawa, inilagay ang Pagadian bilang kapitolyo ng Zamboanga del Sur noong September 17, 1952 hanggang sa naging lungsod taong 1969 at 2004 nang makamit nito ang pagiging regional center ng Zamboanga Peninsula. Meron na itong 54 barangays ngayon at nagse-celebrate ng kanilang Pasalamat Festival.
Kung hilig nyo po ang ganitong paksa, ito na po ang pagkakataon para mag-subscribe at tumutok sa mga ihahandog pa nating pagtatanghal tungkol sa pinagmulan ng mga lugar sa bansa. Ako po si Yuan at ito ang Nung Araw Channel. Hanggang sa muli po, paalam.